Hello mga bes! For today's vlog, ayan, at nagpakuha ako ng dugo mga besi ko. Pagkatapos nga ng maraming kainan mga besi ko, hindi ko na alam kung ano magiging resulta ng mga test ko. Taksya po ay mabuktot, penyamal na yung mayumong po yung crispy pata. Oh, syempre, mahirap naman tumanggi sa pagkain, no? Anyway, highway, naligo na nga pala ako mga bes at nag-ayos lang ako ng kaunti at baka naman sumobra ako sa ganda. Oy, nako, kontra vlog kayo ni Manalbena kayo mo na. Ay, nuko, yung mga sumpa ko nagsilabasan na. Ang hirap talagang magbuntis. Kaya mga besi ko, hindi talaga pwedeng hindi ako mag-ayos kahit konti lang dahil feeling ko ang pangit-pangit ko na talaga. Tagsya po, taman to niya nga liway Diyosawa, mahirap na. Kaya mga besi ko, pagising mo pala ng umaga, kailangan mag-lift tint ka na kahit wala pang mumug-mumog. Char. Kaya dapat mga besi ko, paglabas mo pala ng pintuan nyo ay nakalip tint ka na para mapansin ka kaagad ng asawa mo dahil nagtataka yan dahil hindi ka pa man nagmumog ay nakalip tint ka na. O diba, maganda ka na, napansin ka pa ng asawa mo kahit mabaho pa ang hininga mo. Char. Anyway, highway mga best, monthly check-up ko nga pala today kaya maaga akong naligo. Araw-araw nga ako maagang naliligo ngayon mga best ko dahil feeling ko ang iniidit ng pakiramdam ko. Yung feeling na parang kakatapos mo lang mag-exercise mga best pero hindi naman ako nag-exercise. Pagkatapos ko mag-ayos mga best ay bigla naman ako nagutom. Kaya ayan, kumain na muna kami bago kami umalis. Binili nga pala namin kanito ni Diyosawa bago kami umuwi pagkatapos magpakuha ng dugo. Ewan ko lang kung hindi tataas yung dugo namin dito, nakshuta. Gumawa lang ako ng sausawan namin ng Diyosawa ng suka at maraming bawang. O syempre mga best, kontrahin na natin baka mamaya ay magkatotoo nga tumaas yung BP natin. O syempre mga best, mga kawari nga lang kanin. Syempre kapampangan tama, pwede nga lang nasi, di ba? Kahit tuyo lang ang ulam mga best, importante merong kanin. Eto na nga mga best, at kakain na kami at baka malit pa ako sa monthly check-up ko. Wala pa nga dyan si Daddy King mga best dahil nandun sa bahay na pinapagawa namin, nakikis-kis ng pader. Nukoy ng asawa ko, sinobra sipag pati ang paglilabor, pinasok na din. Bigla nga siya dumating dyan mga bes habang kumakain kami ng mga bata. Tinanong ko nga siya mga besi ko kung kakain na ba siya. Mamaya na lang daw siya kakain mga bes pag uwi namin. Wala pa daw siyang gana. Nakshuta, sana all walang gana. Ako kasi mga besi ko, lagi akong ganadong kumain kahit hindi ba ako buntis. Char. Oy, aminan nyo, kahit tuyo lang yung ulam, masarap kumain. Sinubukan ko na nga rin pala dyan si Baby Arya dahil hindi naman niya marunong manghimay. Nung Pasko pa nga namin gusto kumain nito mga besi ko kaso wala kami makitang ganito sa palengke. Taksya po, ang mahal pa naman ang kilo nito, 1,000 ang kilo. Akala ko kapag kumain ka lang ng alimango ay dun ka lang high blood, nakshuta, sa presyo pa lang high blood ka na. Ayan mga best ko, paalis na nga kami at dadaanan muna namin yung result ng dugo ko. Magsi 6 months na nga yung tiyan ko dyan mga best ko pero feeling ko busog lang ako. Eto na nga mga best ko, nakuha ko na nga yung result ng dugo ko. Papunta na nga kami sa lying-in clinic ni Madam Cynthia Limonco mga best. At dito na rin ako manganganak mga best. Sana maging normal din ulit yung delivery ko ngayon. Dito ko nga pinanganak si Baby Are noon mga best. Nadiscover ko nga yung lying-in na to mga best nung pandemic dahil bawal pumunta sa mga hospital noon. At nandito na nga tayo sa clinic ni Madam Cynthia Limonco mga best. Heto na nga mga best at binabasa na nga ni Madam yung result ng aking dugo. Napataas nga yung kilay ni Madam dyan mga best dahil mababa daw yung dugo ko. 107 lang yung dugo ko, ang normal daw ay 120. Hinahanap na nga ni Madam yung ultrasound ko mga best kaso hindi pa ako nagpa-ultrasound. Gusto ko sana mag-gender reveal sa birthday ko mga best dahil malapit na yung birthday ko at kailangan ko na rin magpa-ultrasound. Comment nga kayo mga best kung lalaki ba o babae ang magiging anak ko. Eto nga mga best at nakita ni Arya yung timbangan na shoot 40 kilos ne. O ane kasing kata ko mamangan niyang mamangan ne muli talaga ka na ako. Nung ako na nga yung nagtimbang mga best biglang tumunog yung timbangan. Chut overweight na daw ako mga best. O syempre papahuli ba ang ate? Syempre magtitimbang din yan. Inggitera din yan katulad ni Baby Arya. O ito na nga mga best, pauwi na nga kami at bigla pa nga akong nahilo. Taksya po best, magkulangan na akong daya. Kailangan ko ng malduk 2 times a day of folic. Pagka uwi nga namin mga best, so ayan, chocolate na naman si Baby Arya talaga. Ay nuko mga best, puti na mo yung kumita sugar. Puro matatamis na lang nakakain ko.